Grabe, sobrang tagal. Reach ko lang buhay pa tong halaman ko. Not so happy about this. Hi guys! Welcome back to our channel. So, pasensya na kayo, wala akong boses. So, we are going to do an unboxing today. This is my first time to purchase plants online. When I was browsing sa Shopee, may nagustuhan akong halaman. Try ko nga bumili. Tingnan ko kung gaano katagal bago dumating and kung ano yung condition ng plant pagdating. Pinadala siya ng seller. This is from Green World of Nature from Shopee. Again, according to the shipper, this one was shipped December 26. So, grabe, sobrang tagal. Reach ko lang buhay pa tong halaman ko. Bukas ko pa sana i-open but when I realize na ganun katagal bago ko siya natanggap, 10 araw. Kailangan ko na siyang buksan ngayon. Alam niyo yung cousin ko. Buksan na nga natin. Cousin ko, bumili ng plant. Nasa US siya. Bumili siya ng plant sa Indonesia. 5 days lang nasa US na. But this one, grabe naman. Umabot na bakit kailangan 10 araw? So, makarapan ito. UP na. Let's see. Parang maganda yung condition ng plant. Baka bad na lang nakuha ko. Para mababad ko na rin ito. Okay. I ordered 2 plants. Grabe, ganun lang. What is this? Bigyan niya ako ng free photos. Pero in fairness, yung photos medyo green pa. Babad ko na lang agad sa tubig. Hindi mo nang binagay yung roots. Kawawa naman si plants. So, I just ordered 2 plants. So, this one, wala akong problema dito basta buhay yung bulb niya. Baka okay pa naman yung plant. Yung bulb, kasi this one is si Caladium. Wait, ano nga ba yung binili ko? Wait. Caladium White Wings. This is Caladium White Wings. So, okay pa yung, buhay pa yung, okay pa yung 3 leaves niya. Tapos, meron din siyang 2 baby. Okay naman yung pagkabalot. Kasi ang mahalaga lang naman sa Caladium is buhay yung bulb. So, kahit na matay ito lahat, okay lang yan. So, nakabalot siya ng plastic. Tapos, tape. And then, dyaryo. And then, basa yung dyaryo. So, nakababad naman yung bulb sa loob. Yan. So, may growth naman ako nakikita. Baka okay naman yung condition ng bulb. So, hindi naman siya nabulok. Ayan. As you can see, ayan. May ayan. Nakalabas na ako. There. So, okay yung condition nito. Kasi minsan pag bumili ka ng plants online, and then natanggap mo to kapag hindi mo alam na bad lang yung importante, baka awayin mo na yung seller. But the condition of this one is good. Yeah. You can see new growth also. Basta okay yung bulb, okay yan. And then you can see, may new baby na siya. So, after 10 days, buhay pa. Pero just imagine, dapat nga patay na to. Pero,
nabuhay. So, I'm happy about that. This one, pareho ba ito ng ano, kita ko sa picture. Kasi nga pala ng syngonium. I think parang ito meron na ako. Kaso, may ibang color kasi na parang maroon yung nakikita ko sa picture. Syngonium Podet Pillow is the name. Kita niyo yung picture? May red siya. Kaya, nagustuhan ko. Kasi wala pa akong ganyan. Nasa yung gonyo. But, okay pa naman yung condition niya. I believe. So, tatanin ko na siya. I-ano ko na siya agad tomorrow. Pero, ibabad ko na siya sa tubig. Okay naman yung kanyang stem. And then, the same. So, maganda yung pagkakabalot ng roots niya. Tapos, ang ginamit nila is wet newspaper. Kasi yung iba, ginagamit is wet tissue. So, actually, tagal ko na ito in-order. Natin, kung wala ko ito binayaran. December 22. December 22, it took 5 days for the recipe. 5 days for the salad to prepare, which is okay lang. Tapos, after ship at 10 days bago dumati. Ayan. So, wala naman siguro na ulate, no? Ayan. Asan ang roots ko? Isa lang. This is nilikato. Isang malaking ugat. Ganun. Bakit isa lang? Parang bibili ng cuttings, ah. Isa lang yung ugat. Ah, ito. Ugat. Kaso, ito sa taas. Ito lang, this one, and this one. Yan lang. This is a cluster of ugat. Ayan, makamaputog ko pa. Ito lang, itong isa, tsaka ito. Oh no, sana mabuhay ka. Ito lang, medyo nalungkot ako. Maliit pa yung isang ugat. I'll keep you updated if mabuhay. So, i-revive ko muna sila. And, ibabad ko muna sa water. And then, pag okay na, pag medyo naka-recover na, ilagay ko na sa, tanim ko na agad sa lupa. Lalo na yung bulb. Kasi if not, malalanta na siyang tubig. Yung dahon, sayang naman. Because now you know what to expect if you purchase plants online. I hope you learned something. I'm still happy with my purchase. I may be buying more. So let's see. Bye! Thank you for watching!